video, tayo ay mag-make hair over. Hi guys! Hi guys! For today's video, magagawa tayo ngayon ng wala tayong gagawin. For today's video, we will having our hair makeover by using Beautylabo. Bago tayo magsimula, share ko lang yung binili ko kanina sa drugstore para sa aking buhok. Ito. Ichikami Hair Treatment Serum. Ayan. Tapos ito yung ginagamit kong shampoo at conditioner. Dayan Extra Damage Repair. Ano na siya? Shampoo tsaka conditioner. Ayan. Tapos, ito yung yung pangkulay natin. Whip siya. Ano siya? Para ka lang nagsha-shampoo ganun. Ito, dalawa yung binili ko kasi dalawa yung binili ko kasi mahaba yung buhok ko. Ano siya, naka-sale siya ngayon 598 yen. So, ayun. Tapos, nakita ko, meron din palang available to sa Philippines, sa Watson, 499. Ayun. So, ayun. Nag-start na tayo. Ang ganda ng lagayan niya, parang may tumbler. Ito, diba? Tumbler. Tapos, nasa loob yung ito. Hindi ko alam kung ano to eh. Ito siya. Ito. Ito. Babasahin natin kung ano yung kung para saan lahat to. Instruction. So, ayun, walang English. At dahil walang English, ayan, after color. So, diba? Ngayon, alam na natin na ito. Ayan, naka-Japanese siya, diba? Nung pinicturean ko siya, using nung translator na app ko, ito na siya ngayon. Mababasa nyo? Nababasa ba? After color. Oh. So, ito yung... After color daw. Ito na. Tapos, ito ano to? Tingnan natin kung ano to. Tingnan natin kung ano to. Snap. Reset. So, ayun, ready na tayo, di ba? Nanood din ako ng ibang review sa YouTube. Tapos, ang ginawa nila, i-shake lang pala to ng 30 times. So, ayan. Pagsasama-samahin na natin. May amoy. Ayan. Ang dali, ganun lang. Ang kulay nga pala nung pinili ko is Chiffon Beige. Ayan siya. Sarado natin. Tapos 30 times daw. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
tayo ng towel para hindi malagyan yung damit natin. Eto, gagamitin mo siya para ka lang, ay, sorry na, ano po. Para ka lang nagsha-shampoo. Shampoo. Putin natin. Oh, nasa na yung bahanga na. Puti. Ang tapang ng amoy. Ayan. Bula lang siya. Akala talaga magsha-shampoo. Tapang ng amoy. Dahil dalawa naman to, hatiin natin yung buhok ko. Naamoy ko siya. Woo! Tapang! Nalalaban! Ayan. Before we start, lagyan natin ng petroleum jelly yung ano natin. Ito. Para lang tayo naglalaro. Lalagyan natin ng bula. Iwasan nyo na lang malagyan yung ano nyo, yung anit nyo kasi medyo may sakit siya eh. Or masakit siya, ganun. A few moments later. Pero feeling ko okay na naman yung bula niya. Kaya, pag hindi na lang nag-okay, tsaka ko na lang ulit gagamitin yung isa ko pang extra. Ang natakot ko kasi baka pag masyadong madami, masyadong maluto yung buhok ko, baka ako makalbo. Wala. Ayun. Pwede na siguro muna ito. Paurasan natin. Okay na? Paurasan ko na. A few inches later. So ayun, tapos na tayo sa ating waiting time. Lumampas tayo na 8 minutes, gano'n. Babanlaw. Medyo magulo dito sa bahay kasi naglalaba ako. Meron tayo sa lababo. 2,000 years later. So, ayan, magtutuyo na tayo ng buhok. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. So, guys, tapos na. Ayan na. Hindi siya masyadong kita dito sa camera, pero sa personal, as in, kitang-kita yung pagbabago ng buhok ko. Ayun. Medyo maganit lang siya pag nagpapatuyo. Siguro dahil, syempre, hindi ako gumamit ng conditioner or treatment. Yung shampoo lang na nakalagay dun sa ano, yung kasama ng pangkulay. Tingnan natin pag ano, pag may ilaw. Ayun o. Diba? Ang ganda niya. Ayan. Natutuwa ako. Ang laki ng natipid ko kasi dito sa Japan, ang mahal magpakulay. Tapos, hindi pa yung gusto mo talaga. Kasi ang hirap magpaliwanag. Ang hirap mamili.